Hi guys! Welcome back again to another video. Napansin ko na mostly sa mga viewers ko are into DIYs. In fact, yun din naman ang medyo in ngayong panahon to dahil sa quarantine. Kaya I decided to make a full skincare routine using DIY. Kaya kung mahilig ka sa DIY na katulad ko, just keep on watching dahil siguradong marami kang matututunan dito. Sobrang ganda. At as in, talagang na-amaze ako dito sa naging effect. Akala ko hindi siya magiging successful kung lahat is gagawin kong DIY or lahat is pagsasama-samahin ko sila in one full skincare. Pero promise talagang na-amaze ako dito. And naramdaman ko talaga na talagang nag-skincare ako. And sana matry nyo to guys. And sana mag-work sa inyo. Sana ma-feel nyo yung na-feel ko ngayon. Napa-video ako nung wala sa oras. Kasi ngayon ko lang natapos tong vlog na to. Ngayon ko lang oras na to natapos yung routine na yon. And as in talagang wala akong masabi. Para akong gumamit ng isang mamahaling skincare. Worth it talaga. Tapos ko lang mag-film ng isang video and I think by now is napanood nyo na or kung hindi pa, you can check the link below. It's about paano ko ba napadami yung mga subscriber ko in just 1 week. Kaya kung aspiring YouTuber ka at mga small YouTuber kang katulad ko, you can check that video kasi marami ka ring matututunan doon. As in talagang 100% proven and tested na siya. So by the way guys, lumalayo na ako sa ating dapat pag-usapan. So ayun na nga guys, hindi porket quarantine ngayon is magiging excuse na yun para hindi ka mag-skincare. Nandoon na tayo na medyo na short ng budget, nandoon na tayo sa medyo hindi tayo makalabas or natatakot tayong lumabas kasi nga merong ganito, ganon. Huwag mong gawing excuse yun. Yung mga ibang paraan na pwede mong gawin para ituloy ang skincare mo. Ano nga ba yung mga dapat at ano ba yung mga usual na ginagawa natin every time na nag-skincare tayo? So, syempre, unang-una is magwa-wash tayo ng face and gagamit tayo ng lemon and honey as our facial wash. Maganda silang dalawang combination kasi pareha silang merong natural moisturizer. So, imaginein mo, magwa-wash ka pa lang ng face is meron ka na agad makukuhang moisture or moisturizer sa iyong face. So, aside from that, is parehas din silang merong antimicrobial properties na talagang nakakapag-reduce ng inflammation from acne. Kahit na alam naman natin na ang honey talaga ay sobrang gentle lang yan, as in sobrang mild lang niya. Kumbaga sa isang Pilipina ay isa siya. Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. So yon, strong enough na siya para makaalis siya ng dirt and other impurities. And ang pinaka-importante at pinaka-gustong-gusto ng lahat is yung pareha silang dalawa na merong full antioxidant na nakakabata at nakaka-fresh. And aside from that, si lemon juice is full of vitamin C and aside of having antioxidant is meron din siyang astringent properties.
after nating mag-wash ng mukha, syempre kailangan nating mag-toner para ma-double cleanse naman yung mga dirt na hindi naalis ng ating facial wash. Although some of us ay hindi nagme-makeup, pero hindi pa rin big sabihin nun is hindi ka magto-toner pagkatapos mong mag-facial wash. Kasi yung mga dirt na dala ng hangin or dirt na mga kung ano-ano mga bagay dyan is kumakapit yan sa face natin. So, importante talaga na mag-toner. So, ang gagamitin nating toner is hugas bigas or yung rice toner. Ang sikreto ng mga Korean at Japanese kung bakit na-maintain nila ang pagkakaroon ng young, soft, and glowy skin. Meron na akong video na nagawa about hugas bigas and nandun din yung mga benefits na pwede nating makuha sa hugas bigas or rice toner. You can check the link below. And after the toner, ako guys, talagang gustong-gusto kong naglalagay ng ice sa aking mukha. Kahit yung normal skincare routine ko is talagang naglalagay ako ng ice sa mukha. Marami kang makukuhang benefits sa kanya. Like, makuklose nga yung mga naglalakihan nating pores na minsan is nagiging reason kung bakit tayo nagkakaroon ng mga whiteheads, blackheads, and ang pinaka-worst pa is yung ating pimples. And nare-regulate niya yung circulation ng blood natin dito sa ating mukha. And ang pinaka-importante is naiiwasan niyang magkaroon tayo ng kulubot mukha, yung bagsak na mukha, yung mga wrinkles. Alam mo yung pagka medyo stress ka or medyo puyat ka, maglagay ka lang ng ice, parang magiging glowy-glowy na ulit yung mukha mo. Kaya yun yung talagang napakagandang benefits about ice, about putting ice on your face. And after putting ice on your face, syempre magma-moisturizer tayo para mabalik naman yung moisture sa ating mukha. So, ang gagamitin nating moisturizer is ang fresh aloe vera. Alam naman natin na talagang ang aloe vera is sobrang dami niyang gamit. As in, ang dami-dami niyang gamit. And most especially para sa ating skin, very healthy siya sa ating skin. Nakakatulong siyang mag-reduce ng inflammation sa ating mga scars. And it can also moisturize, 100% moisturize, and soften your skin evenly.
Hindi pa tapos. Syempre, yung lips naman, kailangan mo ma-prep mo din yan. Sayang ang mamahalin mong lipstick o ang ganda ng kulay ng lip tint mo kung hindi mo ipiprep ang lips mo. For the lips, gagamit lang tayo ng toothpaste and toothbrush para naman ma-exfoliate ang skin ng ating lip. And then, as a moisturizer, gagamit lang tayo ng aloe vera. And that's it! Wala! Yun na ang ating very simple, very affordable na actually wala ka naman talagang bibilhin doon kasi halos lahat ng yun is nasa bahay nyo na. So wala ka ng reason para hindi ka na mag-skincare. Huwag mong i-skip yan, guys. Huwag mong i-skip ang skincare. Mag-skip ka na ng kilay mo, mag-skip ka na ng lipstick mo o ng lip tint mo. Huwag lang ang skincare. Napakahalaga niyan. By the way, meron na ako mga DIYs na nagawa dito sa ating channel. Yung DIY mask for our whiteheads and blackheads, you can check the link below. And also, meron din tayong DIY steaming para naman sa ating mga naglalakihang pores at yung mga gustong-gustong tumubong pimples dito sa ating mukha. And again, thank you so much. Walang hanggang pasasalamat sa inyong panunood sa aking videos na mga ina-upload. Ayun, maraming salamat. And spread love, like spreading this video para yung mga friends mo and mga relatives mo ay wala na ring excuse para hindi mag-skincare. Comment down below kung meron ka mga questions about this video or violent reaction o wag naman violent reaction, guys. Kasi positive lang tayo dito. Ayun nga, kung meron kayong mga video suggestions and yan and all. Ayun, subscribe and click that bell button para palagi kang ma-notify every time na mayroon ako mga videos na ina-upload. Nabubulol na naman ako. Again, maraming salamat.